Okay mga kaibigan, narito po kami ngayon sa Plaridel, Bulacan. Kasama natin ang ating idol, of course, Tatay Rick Balonzo, ang idol ng masang Pilipino, pagdating naman sa kwentuhan. At siyempre, kasama natin si Sir Sammy Morales ng Bacolod. At ang inyong lingkod, Tirso Romantico. Kami po yung tinatawag nilang Impact 3. Hindi po kami maging pwedeng dalawa, dapat palagi kaming tatlo. Dahil pag dalawa po, alam nyo na kung anong ibig sabihin. Huwag na pong ituloy dahil napakaano po ng ating usapin ngayon. Of course, narito po tayo ngayon upang pagselebrahan ang nalalapit na birthday ni Tatay Rick Balonzo na gaganapin po sa February 23. So, mula po ngayon na ini-start na namin ang pagse-celebrate. Ito po, meron tayong, actually po maglalabas na siya ng bagong brand ng alak ngayon. Hindi na po Alfonso, Balonzo 1. Ayan. Balonzo brand. Ayan. Ano? Sagot? Ganon yan. Ito na po! I see Tirso Romantico! Congratulations! Kailan lang, Tatay Rick, may inaano ko, yung nakainuman ko, sinusundan ko sila sa kalsada, yung dalawang nakainuman ko. Sabi nung isa, lasing na eh. Sabi niya, pare, naging girlfriend ko yung nanay mo. Sabi nung isa, nakakatanda. Hindi kumikip po yung isa, hindi umimik. Totoo pare, dinedate ko nga yung nanay mo eh. Hindi ko kumimik yung isang kayo na. Mukhang mapipikon na eh. Ganun talaga napikon na yung kasama niya, sabi niya, tatay naman eh, lasing ka na naman, hindi mo ko pare, anak mo ko. Talaga nakakatawa. Kaya, naano ko nga yung ano mo, yung ang galing ng pagkaka-meaning mo doon sa Emperador Light. Doon sa Emperador Light. Oo, marami rin, katulad ng Milo. Ang Milo, ang ibig pala sabihin, M-I-L-O. Masarap inumin, lasang Ovaltine. Kaya, Milo. Yan. Ang dami natin na ano, alam mo naman, nagmana ako sa'yo. Katulad po nung bra. Ayan, si Mata. Mag-bra ako talaga. Yung bra, ang ibig sabihin yan, breast raising apparatus. Yung briefs, marami. Ang ibig sabihin ng briefs, birds rest its egg for safety. Meron pa, bondong. Bondong, catcher of nutritious drops of milk. Nutritious, ha? Good. Ayan. Nung minsan yung kate, nung minsan, Bata yung data para makita. nagkaroon ako ng kate. Una namin ininom pare, beer. Pogi mo talaga ba? Alam mo, iyong beer. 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 Be everlasting. Wow. May hugot na Eh, yung ano tatay? Ngayon, nung sumunod na, nung makainom na kayo ng beer, binuksan ko gin. Give it now. Give it na. Malapit na yan. Nung hating gabi na, na medyo kapag gabi na, binigay na eh. Uminom na kami ng ram. Ano yun naman yung ram? Romance until morning. Kailangan mabilis tayo mag-isip. Yan ang sinasabi ko, yan ang edge ng isang veterano pagdating sa komedya. Parang yung isang babae, Tatay Rick, na Tatasami, nag-ano siya, talagang hilig niyang gumustahin. Minsan nagpunta siya sa bar, sabi niya sa resto, sabi niya sa bartender, sir, gusto ko ng whiskey. Binigay siya ng whiskey, dalasing siya. Ang ginawa ng waiter, dahil wala na siyang pulira, binanatan mo. Ano nila dinala sa kwarto, binanatan yung babae. Following night, bumalik yung babae. Yung waiter, kinuwento niya na sabi ng waiter. Ito na ngayon, sabi ng babae, pagdating sa counter, yung sa bartender, sa bar. Waiter, ano ma'am, whiskey? Whiskey. Lalasing na naman sa kayo sa whiskey. Ang ginawa ng magkaibigan, binanatan siya ngayon. Dinala ulit siya. Dinala sa kwarto. Wala pa rin reklamo. Pangatlong gabi, bumalik na naman. Lalasing na naman. Sabi ng
Yung waiter, sinama yung lahat ng waiter sa kwarto. Oo. Binanatan yung babae, dinala sa kwarto. Eh, sumunod na araw, gabi. Pagdating ng babae, sabi ng waiter, "Hello ma'am, bumalik ka uli. Anong gusto mo? Whiskey?" Ayoko ng whiskey. Sumasak ng pekpek. Kaya yung ginosesero. Oo, nakakasakit pala ng ano yun. Parental guidance po tayo, ha? At least whiskey pa paano yung nakalusot. Kaya po ang dami. Pero, tatay, alam mo na ba yung ano? Yung awit ng mag-asawa. Parang hindi pa. Yung awit ng mag-asawa, kapag bago yung mag-asawa, alam mo yan, kung bago lang sila. Ganito inaawit ng mag-asawa. Kapag bago sila. Salamat po, Panginoon. Wala pa silang problema. Pero ang babae, pag pala yan, nabugbog na, may black eye na lang. Kumakanta pa rin yan. Ganito inaawit ng babae may black eye. Panginoon, maawa ka. Pag ang babae ayaw na sa asawa, umaawit pa rin. Ganito inaawit ng babaeng ayaw na sa asawa. Kunin mo, O Diyos, sa tanggapin mo ang aking asawang si Raulo. Ang mag-asawa niya, sa umpisa lang yan mahirap. Hindi, Sa umpisa lang yan mahirap. Pagkatapos, pahirap ng pahirap. Kaya po sa mga nag-aasawa dyan, kung nag-aaway kayo mag-asawa, mag-uwahin nyo mabuti. Yun tayo, Tatay Rich. Premio. Yan, mula po ngayon, makikita nyo at mapapanood kami ng aking idol, ang original Tatay Rick Balonzo ng Plaridel, Bulacan. Isang karangalan po na makasama natin ang dati pinapanood lamang natin na si Tatay Rick na famous, of course. Ako rin, naunahan mo lang. Kasi itong Tirso Romántico, gusto na kitang pasalamatan kasi napat isang nakuha may karangalan. Itong matatano. Tuwan-tuwa ako sa mga anak ko. Proud ako. Ako po, sa totoo lang, maselan din ako sa tao. Yung mga tao na pinupuntahan ko, yung may mapupulot ako yung magandang Yung aral sa buhay. Katulad nyo, yung mga sinasabi nyo. Napakadaming sustansya na maaari kong magamit sa sa... Totoo yan. Katulad po ng ilog dito, reconnecting tayo. Yan. Maganda po ito, maganda. Lagi tayong mga bato. Maganda lang tayo. Ayan po, tuloy-tuloy tayo. At katulad po ng ilog dito, napansin ko, yung ilog ninyo ay ginagawa ngayon. Project po ng... ano ba yan? May project? DSWD? DSWD. Ano ba may project na? Kaya ako DSWD. Si Pancho DOH. tayo. DOH. DSWD. Department of Social Welfare and Development. Yeah, development. Basta't may development, pasok na yun. Tatay. Kaya din-develop. Napansin ko tatay dito, pasensya na po sa mga giliw namin tagapakinig. Napansin ko dito maraming kawayan. Oo. Doon din sa kapatid ko, maraming medyo pundok sa Ayala Magalang. Na ano ko, kayo ba'y naniniwala tatay sa duwende? Maaari. Ako nakakita. Oo. Hindi ko mapaniwalaan, pero nakakita ako ng duwende. Maliit na maliit, gano'n na siguro. Umihi ako noon. Nagbinom kami ng bayo ko, tapos umihi ako doon sa may sampol nila. May punso doon. May duwende. Nagsalita, sabi niya. Mapalad ka, kaibigan. Maliit ang boses, mapalad ka. At hindi mo ko na yan kasi paparusahan kita. Pero, dahil ikaw ay mapalad, nakita ko kung gano'ng kalaki yung kayamanan. Pag-aari. May opera ko sa'yo. Sabi ko sa akin. Bibigyan kita ng maraming pera. Lahat ng gusto mo, kotse, kung ano. Bibigay daw sa akin dati sa isang kondisyon. Hindi ako kumain. Anong kondisyon naman? Kalit daw kami ng hari. Toy? Sabi mo yun, ano to? Ba't nga? Hindi ka na lang, habang ka na. Pero ikaw, hindi naman. May nakita rin akong duwende. Saan po? Pero hindi kaliitan. Yung medyo na... Medyo malaki. Dangkal, oo. Dangkal.
Oh, mga lahing ko siguro, taga Bacolod. Malaki ng konti. Parang si Sir Sammy.